Ito pre, basa. Kaya humihinto na. Pwede. Tsaka nawawala yung ano niya. Basa to. Ayun. Yung o-ring niya dito. Pwedeng basag na. Pwedeng may ano lang. Anong tawag doon? Yung o-ring. Kailangan tong buksan para malinis, maayos yung o-ring. Kasi kahit linisan natin to bago spark plug, babasa pa rin, masisira yung spark plug. Okay. Sino babasa siya? Kailangan tong linisan. Buksan natin yan. Ngayon? Oo. Hindi pa nga na ano to eh. Hindi pa nga nakapuwersa eh. Maluwag siya. Huwag yung mga tornilyo. Sobrang init na. Bakit nilagyan ng Hindi ko alam. Kasi ngayon pa lang yung bubuksan pre na ganyan eh. electrical? Masira yung goma, nilagyan ng electrical. Ito nilinis natin tong cylinder head cover, tapos pinalitan natin ng goma kasi putok na yung goma niya. Tapos yung o-ring nito inayos din natin yung o-ring, tapos nilinis, tapos pinalitan ng spark plug, pinagana tong distributor kasi walang supply to, pinagana natin. Tapos itong karburador tinuno. Tapos ano pa bang ginawa natin? Itong air cleaner, nakabunot siya matagal na. Oo, nakabunot yan matagal. Kasi nga ito barado yung PCB valve. Nilinis din pala natin to. Hindi lang na videoan. Yun lang kasi ang nangyari. Na-picture ako naman kanina yun. Ang nangyari, barado to.
imbis na ito pahigop, nagiging pabuga. Kasi binarahan to. Ngayon, nilinis natin, okay na. Nagiging pahigop na siya. Ayan, okay na. Okay na yung under niya. Okay na rin yung ano ng makina, hindi na masyadong mainit. Ang kailangan mo lang, bilhan mo lang ng air cleaner kasi grabe na yung air cleaner mo. 3 taon na ata yung air cleaner na yun, hindi pa nabalitan. So yung unang gumawa niyan, hindi na ibalik yung ano, no? Hindi Hindi. niya pinagana lahat, ano? Hindi niya pinagana, sinarado niya to. Kaya hirap yung makina, kaya ang init-init. Oo, mainit talaga yun pag walang ventilation.